In this video, i-share ko sa inyo kung saan pwedeng bumili ng surgical mask. So sa panahon ngayon, lahat tayo naghahanap ng mask. Well, I don't know, sa iba tissue, disinfectant, and alcohol. So dahil ito sa health crisis natin nararanasan. So ngayon, i-share ko kung saan at kung paano bumili ng surgical mask. So, sa mga walang time na magtahi ng sarili nilang mask. So, like sa amin, ang ginagamit namin is yung washable mask. And then, nilalagyan lang namin ng tissue. So, I decided to search. Naghanap ako sa internet and then, ayun, nakakita ako. And, nandito na siya. So, ayun guys, ito na yung surgical mask na binili ko through Shopee and worth 1,210 siya kasi kasama na yung shipping fee since hindi naman ako nakatira sa Metro Manila. So, nasa province kami. So, kaya may shipping fee additional. And yung surgical mask na yun, na ito is 50 pieces. So, isang box yung binili ko and nagkakahalaga lang siya ng 24.20 isang surgical mask. So, as per DTI, 28 per piece yung presyo ng face mask or surgical mask. So, ito is 24.20. So, nakamura tayo. And, hassle-free siya kasi nga, yun nga, dineliver siya sa bahay mo. So, hindi mo na kailangan lumabas at bumili ng surgical mask. And ang alam ko din, wala na yata mabibilhan na surgical mask. So, ayan, check natin. So, don't worry guys, ilalagay ko yung link kung saan pwedeng bumili nito. And may nakita pa akong another online na nagbibenta ng surgical mask. So, mas mura siya, nasa 800 plus lang. But, pre-order yun kasi maggagaling pa sa ibang bansa. Okay, so let's check. So, guys, before ko siya kinuha, dinisinfect na ng asawa ko itong box na to, so don't worry. Okay? So, buksan na natin. So guys, ayan. Bubble wrap siya. So, ayan guys. Again, disinfect ko siya ha. Bago akong hawak dito sa plastic. Kasi mahirap na. So guys, ito na siya. Nakabalot. Naka-box. Ayan. So, ito siya. 50 pieces. COE. Hindi ko alam kung anong brand ko eh. Tapos, ayan. Chinese na ito. So, may nakalagay 95%. And, ayan, buksan natin. So,
Again, in-alcohol ko yung bubble wrap, dinisinfect ko yung box, and then yung bubble wrap, and then itong box na to, bago ko siya hawakan. Ayan. So, ayan guys. So, meron siyang nakalagay 2020 0326 Q8 pass. So, ayan guys. So, may nakalagay siyang print and naka-plastic siya. Ayan. So, yan yung laman ng box. So, hindi siya yung ano lang, hindi siya yung surgical mask lang pagka-open mo ng box. So, may plastic pa siya. So, yun yung maganda. So, ayun guys, nabili ko siya sa Shopee. And kung gusto niyo pong bumili is, bilisan niyo lang kasi mabilis maubos talaga. Ang dami nang bumili sa Shopee. And, yun nga, nagkakaubusan siya. So, dapat mabilis po kayo. Pag may stock, go. Huwag na magdalawang isip na bilhin. And, affordable siya kasi kung 28 pesos, may matitipid ka talaga. And so, kailangan to kasi meron kaming mga seniors. So, pag inuubo, kailangan nilang gamitin to. And pagsisipunin. And my baby. So, kaya kailangan ko talaga to. So, may isa pa akong i-recommend. Pero hindi ko pa siya na-try na bumili. But, itatry ko din siya. So, maybe sa next na video ko na lang siguro. Mas mura siya. Yun nga lang, pre-order yun. So, ito kasi is, in-order ko last Friday, dumating ngayong araw na to. And kaya, shinare ko na kagad sa inyo para makatulong din naman. So, kung gusto mag-donate, kung gusto nyo mag-donate sa mga hospitals, pwede kayo siguro bumili doon. Or, yun nga lang. So, again, wala po akong relationship or, ano tawag mo? Disclaimer, hindi ko paano yung nagbibenta nito. So, bumili lang ako. And, ayun. Magagamit na din to sa, yun nga, pagbili ng mga groceries, ganyan. And, that's all. So, kung may mga questions kayo, so feel free to drop sa comment section. And, ayun guys, so, please stay at home po tayo at makinig po sa government. Huwag matigas ang ulo kasi yun nga, para matapos na itong health crisis na ating nararanasan ngayon. And also, stay safe and be healthy. So, kain lang po kayo ng healthy pagkain sa mga makaka-afford. Kung hindi naman makaka-afford, so, basta magpalakas lang po. So, I wish you all the best. And God bless us all. So that's all. Take care po sa lahat. Naway nakatulong itong video na ito kung saan makabili. So that's all. Bye.